Trip ko rin! Magandang araw mga trip! Ang umukni niyan, at ang trip ko rin! Nakita nyo naman si Lolo. Kung nakita nyo na, mag-ingat kayo sa kanya. Kasi baka kayo ang hihingin niya. Kung hindi nyo mag-get, mas mabuting panoorin nyo na lang. Nandito ang mga videos na naman ng biktima. Panoorin nyo.
Pero bakit ako naman naman? Nilamanin mo yun. Si Mark. Yan. Tapos yung net mo. Si Hel. Sa core family. Mabuhay kayo lahat. Yan. Tapos na kayo. Baka na. 1 year from now, may ginagawa mong nilorahin. Bye. Of all the fun and games, you got me going insane. Stop trying to mess with my brain. So are you down or not? Can I hit your spot? I know you want this too.